Magandang araw mga kagilas. Sasabak na naman ho ang ating pinakamamahal na gilas Pilipinas sa 13 ng Setyembre, Huwebes ho yun, laban sa matangkad at malakas sa koponan ng Iran. Parte ho ito ng Asian Qualifiers para sa 2019 FIBA World Cup. Second round na ho at napaka-importante hong mabuslo ng gilas sa panalo na ito upang di tayo magdelikadong malaglag sa World Cup. Tatlong koponan lang ho ang papasok sa ating grupo at sa kasalukuyan nga nasa ikatlong pwesto po tayo. Mula 2007, apat na beses na ho natin nakalaban ng Iran sa FIBA Asia Competitions. Natalo ho ng Iran ang Team Pilipinas si Coach Chot Reyes noong 2007, 75-69. Tinalo rin ho ng mga Persiano ang Power Rate Team Pilipinas ni Coach Sheng Giao noong 2009 sa score na 88-78. 2013 naman ho, nagapi ng mga Iranians ang Gilas Pilipinas ni Coach Chot, 85-71. Ngunit sa huling laban natin kontra Iran noong 2015, tinalo ni Tab Baldwin at ng Gilas Pilipinas ng Iran, 87-73. At sa Huwebes nga ho, makakasagupan na naman natin ang isa sa pinakamalakas na koponan mula gitnang silangan. Galing ko sa silver medal finish ang Iran sa nakaraang Asian Games. Hindi ho pinalad ang Gilas at 5th place lang ho ang inabot natin. Base ho dito, maaring sabing dihado ang Pilipinas sa darating na laban. Subalit marami hong nabago sa lineup natin at kahit wala ho ngayon si Jordan Clarkson, marami ho nagsasabing mas malakas ang roster natin ngayon. Kaya tara ho, subukan nating himayin ang umaatikabong bakbakan na ito. Inaasahang panimulang point guard ng Iran si numero 5, 5'11", Sajjad Mashayekhi. Point guard based on height and position, subalit maaaring sabing points guard ho itong si Mashayekhi. Spot up shooter ang main function ni Sajjad, nagbababa rin ng bola ngunit di ho masasabing playmaker. Mas marami pang ang rebounds ang Iranian na ito kumpara sa assist. Di ho kataasan ang percentages ni Mashayekhi at ang 3-point shooting niya ay mahihahalin tulad kay Norwood. Magandang matchup si Kabagnot kay Mashayekhi at dahil mas kompleto ang laro ng veteranong PG ng San Miguel, tansya ho namin ay nakalalamang tayo sa matchup na ito. Paniguradong starting shooting guard ng Iran si numero 8, 6'5", Behnam Yakchali. Si Yakchali ang pinakamagaling na 3-point shooter ng mga Persiano. Halos 50% ng threes niya ang pumapasok. Mortal sino na mapabayaan siyang libre sa labas at kinakailangan ng mabilis ang defensive rotation ng Gilas with special attention kay Behnam. Kapag nalibre at sinerte, maaari siyang mag-top score para sa Iran. Iwan na ho natin lahat, wag lang si Yakchali sa 3-point line. Si Marshall Lassiter ho ang magiging designated Yakchali stopper natin. Sa aming palagay, lamang ng bagya sa opensa si Yakchali ngunit lamang naman ng bagya sa depensa si Lassiter. Kahit sa tingin namin, tabla ho ang matchup na ito. Panimulang small forward ho ng Iran si numero 14, 6'6", Nika Barami. Kilala ho nating lahat si Barami bilang isa sa pinakamagaling na player ng Iran. Matalinong player ho siya, kayang sumaksak sa loob at may tira sa labas. Ang maganda ho para sa atin ay may edad na rin ho si Barami at 35 years old. Di na siya kasing bilis tulad ng dati, subalit dahil nga sa high IQ player, very dangerous pa rin. Nag-evolve na ho ang laro niya at nangunguna ho siya sa assist sa koponan ng Iran. Sa aming palagay, mas dapat antabayanan ng Gilas ang mga pasa ni Barami kesa sa tira niya. Si defensive specialist Gabe Norwood ang pantapat natin sa Iranian na ito at inaasahang aasawahin ng Phil-Am ang Persiano. Di hamak na lamang si Barami sa matchup na ito at pagdasal na lang ho natin na malilimitahan ni Norwood ang effectiveness ni Barami lalo na sa playmaking. Malamang na mag-umisa sa power forward position para sa Iran si numero 7, 6'7", Muhammad Hassan Zadeh. Malapad ang katawan, magaling pumesa sa ilalim at may decent 3-point shot si Hassan Zadeh. Kailangan matutukan ng gusto ang bulky Iranian forward nito dahil kaya niya ho tayong saktan sa pamamagitan ng under-goal stabs, follow-ups at libreng tira sa labas. Si Christian Standhardinger ang magsisilbing kamatchup ni Hassan Zadeh at sa aming palagay, dahil sa unorthodox but effective style of play ni Standhardinger, nakakalamang tayo rito. Starting setter ng Iran ang higanting si numero 15, 7'2", Hamed Haddadi. Kilala ho nating lahat si Haddadi at siguradong pahirapan niya tayo sa shaded area, mapa-opensa man o mapa-depensa. Kung papalarin nung madeklar ang eligible to play as a local si Greg Slaughter, mabibigyan natin ng magandang laban si Haddadi. Advantage ho ang Iran sa position na ito kahit anyan pa si Slaughter.
Maikliho ang player rotation ng Iran at inaasang si numero 13, 6'6 small forward Mohammad Jamshidi lamang ang magkakaroon ng meaningful contribution off the bench. May playing time rin si numero 12, 7-foot Rusbe Argavan na kabilang sa 3-man bigs rotation ng Iran. Si numero 7, 6'1 Aren Davoudi naman ang backup point guard ng mga Persyano. Dapat itong tandaan ng Gilas na ang malaking bahagi ng mga assist ng Iran ay nanggagaling kina Barami at Haddadi. Malimit na recipient ng mga to si Yakchali sa labas at si Hasanzadeh sa loob. Maliban sa ISO power plays ni Haddadi at panakanakan drives to the basket ni Barami, ang kickouts to Yakchali at drop passes to Hasanzadeh ang major plays ng Iran. Kailangan alalayan ng Gilas sa mga pasang ito dahil they translate to high percentage shots. Quick defensive rotation sa labas with special attention kay Yakchali ang pwedeng maging game plan ni Coach Yeng. Sa loob naman, kailangan tutukan ni Sandhardener si Hasanzadeh para di makakuha ng magandang pwesto sa ilalim ang Persyano. Mabigat to ang laban nito at nakasalalay dito hindi lang ang 2019 FIBA World Cup campaign natin, kundi pati na rin ang future ng Gilas Pilipinas sapagkat maaring masemento ni Coach Yeng ang head coaching position hanggang 2023 and maybe even beyond kung maganda ang ipapakita ng ating pambansang koponan. Sana nga at pala rin ang ating mga bata at maibuslo ang tinatamasang tagumpay. Ito ho muli ang inyong Gilas Army General, tuloy lang ang laban mga kagilas.